Ang lupa ay bumabalot sa halos lahat ng land surfaces ng ating daigdig. Kasama ng tubig at hangin, ang lupa ang masasabi nating isa sa napakahalagang resources sa ating planeta. Bukod pa riyan, ang lupa ang sinasabing tulay na nagdudugtong sa mga may buhay at sa mga abiotic factors ng ating kapaligiran. Ito ay dahil ang komposisyon ng lupa ay direktang nakaugnay sa mga biological processes ng mga living organisms. Ang nature ng ating lupa ang ating pag-aaralan. Kasama ko si Sir Mario ng inyong virtual science teacher na magbabahagi ng makabuluhang kaalaman tungkol sa ating mundo. Kaya talika na, tuklasin natin ang mundo na agham at teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media. Sa katunayan, maaari nating maituring na isang fundamental interface ng ating daigdigan lupa. Ang interface ay isang common na boundary kung saan ang mga systems na bumubuo sa ating daigdig ay magkakaugnay. Ngunit ano nga ba ang lupa? Ang lupa o soil ay kombinasyon ng mineral at organic matter, tubig at hangin kung saan ang bahagi nito ay nagmula sa regolith o bulto ng unweathered na mga bato. Ang lupa ay may kakayahang makasupport sa paglaki ng mga halaman sa terrestrial environment. Gayong paiba-iba ang komposisyon ng lupa, may apat na tiyak na component na bumubuo rito. Halos kalahati ng total volume ng lupa ay mixture ng nadurog at na-decompose na bato o mineral matter at humus o ang nabulok na labi ng mga hayop at halaman. Ang natitirang kalahati naman ay binubuo ng mga pore spaces sa pagitan ng solid particles kung saan ang tubig at hangin ay maaaring mag-circulate. Gayong ang mineral portion ng lupa ay hindi hamak na mas marami kumpara sa humus, ang humus ay essential naman na component pa rin ng lupa dahil ito ang mahalagang pinagkukunan ng nutrients ng mga halaman at nakapagpapaganda ng kakayahan ng lupa na mag-retain ng tubig. Ngayong alam na natin ang composition ng lupa, mahalagang mapag-aralan din natin kung saan nga ba nagmula ito. Ang lupa ay produkto ng complex na ugnayan ng iba't ibang factors gaya ng parent material, time, climate, plants at animals, at topography. Ang source ng weathered mineral matter kung saan nagmumula o nagde-develop ang lupa ay tinatawag nating parent material. Ang nature ng parent material na ito ay pangunahing nakaka-impluwensya sa mabubuong lupa mula rito. Ang parent material na ito ay sasailalim ng dahan-dahan sa physical at chemical changes habang patuloy na nagaganap ang soil formation. Naapektuhan ng uri ng parent material ang rate ng weathering na siyang makakaapekto rin sa bilis ng pagbuo ng lupa. Nakakaapekto naman ang chemical makeup ng parent material sa fertility ng lupa na mabubuo mula rito. Ang ikalawang factor sa soil formation ay ang time. Mahalagang matandaan natin na mga external geological processes gaya ng weathering, erosion at mass wasting na kaugnay ng soil formation ay inaabot ng napakahabang panahon. Ang climate na siyang kalagayan ng atmosphere sa mahabang panahon ay masasabing isa sa pinakamaimpluwensyang kontrol sa soil formation. Ang pag-iiba o variations ng temperature at precipitation ay nakatutukoy kung anong klaseng weathering process at gaano kabilis magaganap ang mga prosesong ito. Ang biosphere ay may mahalagang role na ginagampanan sa soil formation. Ang uri at dami ng organism na mayroon sa isang lugar ay nakakaimpluwensya sa physical at chemical composition ng lupa. Ang kalusugan ng lupa o soil fertility ay nakadepende sa dami ng organic matter na mayroon sa isang lugar. Sa katunayan, para sa mga well-developed soil sa mga regions, ang natural vegetation ay tiyak na nakakaimpluwensya sa uri ng lupa o soil type na laganap sa nasabing lugar. Ang latag ng kalupaan ay maaaring mag-iba-iba kahit sa maikling distance. Ang variations na ito sa topography ay nakapagdudulot ng pagkakalikha ng iba't ibang uri ng lupa. Nakakaapekto ang haba at hilig o steepness ng mga slopes at maging ang water content ng mga ito sa bilis at tindi ng erosion na maaaring maganap sa isang lugar. At dahil ang mga soil forming process na ito ay nag-ooperate mula sa surface pa ibaba, ang variations ng composition, texture, structure at maging kulay ng lupa ay unti-unti nag-e-evolve habang mas kumakapal ang soil layer. Ang vertical difference na ito ay mas lalong nagiging prominent sa pag-usad ng panahon na sa kalauna ay maaaring makapaghati sa lupa sa mga zones o layers na tinatawag nating horizons. Mula sa surface pa ilalim, maaari tayong makakita ng 5 horizons na pinangalanang O, A, E, B at C horizons. Ngunit tandaan ang 5 horizons na ito ay laganap lamang sa mga lupa sa mga temperate regions. Mahalagang tandaan na ang katangian ng lupa ay maaaring mag-iba-iba sa iba't ibang kapaligiran. Ang O-horizon ay binubuo ng organic materials na kaiba sa mga layers sa ilalim nito na binubuo ng mineral matter. Ang organic material na ito ang siyang bumubuo sa humus ng ating lupa.
Bukod pa riyan, ang horizon na ito ay hitik sa mga living organisms na nakapagko-contribute sa natatanging katangian ng O-horizon. Sa ilalim ng O-horizon, matatagpuan naman natin ang A-horizon. Gayong mas laganap ang mineral matter dito, ang ibabaw na 30% nito ay may nagaganap na biological activity. Ang O at A horizon ang bumubo sa tinatawag nating topsoil. Sa ilalim ng A horizon, matatagpuan naman natin ang E horizon. Ito ay isang light-colored na horizon na nagtataglay ng kakaunting organic material. Tinatawag din nating zone of elevation ang E horizon, kung saan habang nagpe-percolate ang tubig sa zone na ito, ang pinong particles ay natatangay pa ilalim. Ang percolation ng tubig na ito ay nakapagdi-dissolve din ng mga soluble inorganic substances, na dinadala naman ito sa mas malalalim na layers sa pamamagitan ng proseso na tinatawag nating leaching. Direkta sa ilalim ng E horizon, matatagpuan natin ang B horizon o subsoil. Ang mga material na sumailalim sa elevation mula sa E horizon ay nadedeposito sa B horizon, kaya tinatawag din natin ang horizon nito bilang zone of accumulation. Ang pinagsama-samang O, A, E at B horizon ang bumubuo sa soil o true soil. Dito sa soil, active ang soil forming processes at kung saan ang mga ugat ng halaman at animal life ay laganap. Sa ilalim ng soil, matatagpuan ang sea horizon. Ang horizon na ito ay kakikitaan ng bahagyang na bagong parent material. Gayong sa kalaunay makararanas din ito ng soil forming processes, ang material sa sea horizon ay hindi patuluyang napapaiba sa regolith o parent material. Ngayong alam na natin ang istrukturo ng lupa, mahalagang pag-aralan din natin ang mga geological processes na nakakaapekto rito, gaya ng soil erosion, na isang mahalagang bahagi ng pag-recycle ng material sa ating daigdig. Sa prosesong ito, ang mga pinong soil particles o sediments ay maring mai-transport downstream at tuluyang madeposito sa ibang lugar. Ang rates ng soil erosion ay naapektuhan ng katangian ng lupa, klima, slope at uri ng vegetation at maging mga human activities na sinasabing isa sa dahilan ng mabilis na erosion ng lupa sa maraming lugar. Kaya para sa review, ang lupa o soil ay kombinasyon ng mineral at organic matter, tubig at hangin kung saan ang bahagi nito ay nagmula sa regolith o bulto ng unweathered na mga bato. Ang parent material, time, climate, plants at animals at topography ang 5 bagay na nakakaapekto sa soil formation. Ang mga soil horizons ay ang vertical difference na nabubuo matapos ang soil formation. May 5 karaniwang soil horizons. Ito ang O, A, E, B at C horizons. Ang soil erosion at iba pang external geological processes ay nakakaapekto sa kalusugan ng ating lupa. Muli, ako nga pala si Sir Mario ng inyong virtual science teacher at samahan niyo ako muli sa susunod nating paglalakbay sa mundo na agham at teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media.